Guys, welcome back to my YouTube channel. And for today's video, magagawa tayo ng slime kit review nitong melted popsicle. And so ngayon na lang ako nakagawa ng slime kit review ulit guys ni Hello Dan Slimes kasi naka-keep. Naka-keep siya. Ayan. So thank you po ulit. So ito siya. Melted popsicle. Madami sila nilabas ngayon na bagong slime kits. So, collect them all. Pati rin si Chair Slimes PH. Collect nyo na rin yung sa kanya. Yan. Kasi, syempre, malay nyo, diba? So, mag-collect na kayo ng mga slime kit, guys. Ang dami bago labas din na slime. So, ayan siya. Ito yung instruction niya. Tapos, ayun yung mga gagamitin natin. Ito yung dapat niyang kalalabasan. So, ayan. Let's start. Kung ano na yung nasa loob niya, ipapakita ko na. Yan. So, meron tayo. Ginamit ko na yung melted popsicle. So, ito siya. Meron tayong dalawang clear glue. Clear glue. Yan. Meron tayong popsicle. Meron tayong parang sponge. Ganun mga sponge. Meron tayong activator. Ayan, popsicle siya. Parang orange. Ganun. Tapos may glitters, then may food colors. Ayan, food colors. Ay, isa lang naman siya, food colors. Ayan. Tapos meron tayong instructions. So, pwede nyo i-keep to. Pati rin nyo sa Chair Slimes PH. So, ayan, ito na siya. Okay, let's start. Sabi niya, pour all the glue in a clean bowl and add the glitters and paint. Okay. Go. Ay, wait lang. Pagsasabay natin sila. LM. Charot. Oh. So, ito. Ayan. Pagsasabay ko na sila. Ayan. Yan, ito na siya. Nahulog siya. Yan. So, ayan. Next is yung glitters. Ayan. Ito yung glitters natin. Ayan. Ayan. Next is yung paint or yung color, yung pang color niya. Food color. Ayan. Ayan. Ito siya. Ayan. Para siyang yellow. Oo. Yan. So guys, kakatapos ko lang mag-vlog nung kay Cherry Slimes PH. Yan, so mimix ko na siya. Mix well. Yan. Yan. So clear siya. Ayan, ito siya. Diba? So, next is add a few drops of activator and mix thoroughly. Once the slime gets clumpy, take it out and start kneading with your hands. Okay, so, mag-add na tayo na activator natin. Yan. Ang bango niya. Para siyang ice cream. Ang bango.
Yan. So, ito na siya. Mimix ko na. Ito yung popsicle bits niya. So, ito na nga yung slime. Yan. Ayan, ito na siya. Mag-a-add pa tayo ng konti. Pero iwasan natin na mag-ano siya, guys. Mag-overactivated kasi talagang nag-ano siya. Para nagsasabaw siya pag tapos na. Like after 1 week, ganon. Nagsasabaw yung slime natin. Kasi na-overactivated siya. Siguro baka ganon. Oo. Nagtataka rin ako eh. So, eto. Pero maganda yung slime kit, guys. Ayan siya. Mix na natin siya. Super thankful nga ako, guys, kay kay Hello Danny Slimes. Yun. Ayan siya. Diba? Ang ganda pag minimix natin. Diba? So, be right back. Bye-bye. So, ito na yung slime natin. Ayan na siya. So, bango niya. Tapos, ayan na siya. Mix in the popsicle bits. Ayan. Hindi ko na makita yung glitters na in-add ko kanina. Ayun. Okay, so, hinanap talaga eh. So, lalagay ko na lang siya dito. Popsicle bits. So, ito na yung slime natin. Ayan. Ayoko siyang i-mix. Ganda niya. Para siyang maganda eh. Ayan. So, ito na guys. Mix ko na talaga siya. I-mix ko na din siya. Sayang naman kung minix ko, kaso minix ko na eh. Ang ganda kasi. Ayan. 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 So, ito na siya. Yes. Okay, so, thank you guys for watching this video. Sana nag-enjoy kayo. And if you did, please give this video a big thumbs up. Subscribe to my YouTube channel. And click the notification bell. Nasa baba lang yan dito or dito. Tapos pag click mo yon, yung bell dyan, may lalabas na all. So click mo yon para every upload ko na na-upload. Ayun. So, ayun. Bye! Thank you for watching. Bye. Try nyo na rin guys kay Hello Danny Slime sa aso. Ayan. Bye! Love you, no hate, spread love. Peace, yo. Bye!